Hello what's up guys? So kahapon nakapag-mint tayo ng ating diamond into crow. So sa ngayon meron tayong 30 pieces na crow. Ang iniisip ko kasi guys, ah uh, parang hindi siya sulit i-cash out no. Pag kinompute ko siya, ah uh, nag-aamount siya into 1,200 pesos ngayon. So may mga gas fees pa 'yan papunta naman sa ating GCash. So from uh, Play Wallet, ita-transfer natin siya or i-convert natin siya into WeMix. And then from WeMix na nasa Play Wallet ay ita-transfer natin siya sa ating um, other platforms like BitGet. Then papunta sa ating GCash. So maraming proseso may mga gas fees involved. So, right, ang makukuha na lang natin dyan ay I think uh, around more or less 1,000 pesos na lang no. So instead na um cash out natin, meron na akong naisip. So, eto guys, panoorin niyo kung paano ang gagawin ko. Since meron na tayong 30 crow dito sa ating uh, play wallet, ang gagawin natin ay pupunta tayo ng ating Phoenix Dex. Dito sa ating Phoenix Dex, dito natin uh, mapapalit yung ating crow or mako-convert natin yung yung um dito natin mako-convert yung ating crow into other tokens. So ang naiisip ko kasi ay ipapalit ko na lang siya sa ibang token like for example, uh, ipapalit ko siya ng Morion or Papyrus o tigay itong feather. So ite-trade ko na muna siya ano? Kasi na ko na siya eh etong feather, makakabili tayo ng isa. Tapos, since 30, may matitira tayong around 14 na crow. Yung 14 na crow, makakabili pa tayo ng tatlong morion. So, that's 30 pieces na morion in-game. So, kung i-compute natin yung, uh, yung mga resources na yon in-game, check natin ah. Okay? Okay. So, check natin yung exchange. Ang presyo ng Morion sa amin ay 50 Diamonds. So, 50 Diamonds times 30 ay 1,500. Tapos, yung Piece of the Sky, mabibenta siya ng around 2,000. Uh, so, ang total niya ay around 3,500. So, yung cash out natin na diamond ay aabot lang ng around 2,500. So, ang kumita tayo ng around 1,000 diamond, no? So, sa ginawa natin na yun. So, hindi na masama. At least, meron tayong uh, kinita na diamond sa ating pagka-cash out. Ngayon lang yan siya sulit, guys, kasi ang mga token ay volatile, which means tumataas, bumababa. So hindi ito advisable sa panahon na uh, either nagagawin mo to kasi gaya nga ng sabi ko hindi siya baka hindi na same price pag once nagagawin mo tum uh, paraan nagagawin ko So ayan guys, no na feel na natin yung ating uh, mga orders. So kung tatanong ninyo dito sa red, ito yung mga binebentang feathers. Ito yung presyo niya in Tapos dito naman sa baba, ito yung mga buy orders. Basta ito yung mga binibenta, dito yung mga bumibili. So ayun. Anyway, balik na tayo sa game. Alright, so nandito na dapat yung ating mga token na binili. So as kung makikita ninyo, nandito no? na siya. Meron na tayong tatlong more yun. Isang feather. So pwede natin i-exchange yung ating, uh, pwede natin i-check yung market value nila. Ayan, so 2,000. So, pag nabenta natin to guys, meron tayong 1.5 sa more yun. Ayan, so, na-convert na natin siya, guys. I mean, na-puan na natin yung ating uh, pinalitan, no? Alright, guys, so, ilang oras ang makalipas, no? At nabenta na natin yung ating mga uh, items sa market. So ang total na uh, income na nakuha natin ay 3722. So sa 30 crores yung ating um uh, yung ating 2500 worth na uh 30 crores ay naging 3700 mas pinili ko kasi yung gantong setup guys kaysa sa puro Morion dahil mura na lang yung Morion yun sa amin. At nagmahal pa nga yung piece of the sky. O ba? Diba? Sa Dapat binenta ko pa pala ng mas mataas. So ayun guys. Sana may natutunan kayo no. Ah uh, ito yung isang paraan ng pag-mint at saka pag make use ng economy ng isang market sa kanya-kanyang region. Yun lang guys at sana uh, meron kayong uh, natutunan sa video ko. Kung meron kayong mga tanong, comment lang kayo sa baba. Please like and subscribe.